sa'yo ganda mo sa paligid. Thank you so much po. Basahin mo muna. Saka natin pakikiramdaman. Siyempre, hindi naman po tayo magkakasama-sama ngayong gabi, kundi dahil sa mga taong ito. Unang-una, siyempre, sa napakabuting tao, ay Congressman Joey Salceda. Napakabuting kaibigan po namin yan. Alam niyo itong taon to, napakatagal ko ng kaibigan to. Napakabuti na ito. Sana po supportahan po natin. I love you. At siyempre, ang mayor ng Legazpi, Noel E. Rosal. Pero wala po siya dito. Yan. Ang Team Kamali, headed by Councilor Nadine Gamboa. Sino po yun? Sino po yun? Ayan. Ayan, si Ma'am, si Ma'am. Ang Team Legazpi, headed by Lito Martinez. Yeah. Yeah. At ang Team Victory, headed by Mayor Victor Perrete. Salamat po. Maraming salamat po. Yan. At ang Philippine Red Cross, Boss. Albay Legazpi City Chapter. Philippine Red Cross. Ayan. At PSO Police Superintendent Rolly Esguera. Thank at you. sa PNP Police Lieutenant Alvin Gamboa. Yan. Palapakan niyo naman sila. Maraming salamat po sa inyo, mga sirs. Alam niyo, sila po ang dahilan kung ba't nandito kami ngayon para makapagpasalamat sa inyo. Personally po, sa lahat po ng tulong nila, maraming salamat po. Sana po supportahan natin sila. At ganoon pa man po, hinihingi ko po muli ang inyong suporta sa May 13 sa araw ng eleksyon. Huwag po sana natin kalimutan ang Probinsyano Party List. Dahil sa pagkakataong ito at panahon nito, dapat ang lahat ng mga taga-probinsya at ang lahat ng mga probinsyano, kayo naman ang maging bida. Tama mo ba yun? Tama! Kaya itong party list na ito po ang tutulong sa atin para umunlad ang lahat ng ating mga probinsya. Matugunan lahat ng ating pangangailangan at mabigyan pansin ang lahat, lalong-lalo na ang mga kabuhayan natin mga Pilipino. Kaya sana po, tulungan nyo kami dahil lahat tayo magtutulong-tulong
para maging progresibo muli ang lahat ng ating mga probinsya. Maraming salamat po.